Good morning to all my subscribers, likers, relatives, friends. This is Romeo Toquero, back to my channels. So, nandito po kami ngayon, May 1, 2021, sa aming bakuran. So, ito po yung tanim namin na sibuyas. So, 15 days from now, are going to harvest our sibuyas. So, sika na namin itong harvest sa aming sibuyas. So, thank you very much to all my subscribers, YouTube, for supporting my channel. So, ito po yung pinagpatuloy namin na Bahay Kubo. So, ngayon po, trabaho namin yung aming kitchen.
15 kilo na. Tanaw mo. Tanaw sa. Kaya dito dito. Gawas pa. Kaya iwan mo lang ito. Trabaho ko sa lamakan. Kaya iwan mo ito. Ngano ka ng panday sa niya. Pag inigtandi ko na inigbagis. Tanos naman din yun, mahiwi. Inigana, indot, oy. Igo. Hindi kabalo, hindi. Siman. Nako, lukos. Lukos na. Biglansan, kabala ko. Inahan ng mga piyohan ng anak. Matirog. Matilyo, katulungan duk-duk. Sana. Pwede na po kagunit ka na dong.